guys, lockdown man ta karon no. Pasensya niyo na sa kung naon kay wala ko ma-makeup. Nagkano lang ako. Mayaman ta sa balay, di ba? So karon, nakita ninyo kanang nasa likod din nga mirror na may reflection sa ako ang kagalingan. Ana siya closet na namang da sa akong bana. So karon nang akong buhaton, maglinis ko karon sa akong closet sa mga bags kay nagrumbles na siya. So ako ka mga yuhuni pamutang na ako siya sa mga yung plastic nila para dili siya makuan madunot. So kay ako ina nagyuko ana sa akong mga gamit, ako gyud na siyang sa Bisaya kanang tikipa nang sa Bisaya nga term oy kanang iniingatan ko talaga. So karon ang kanang hapdiha banda dito sa iya ang out din ang closet sa ako. So karon madto karon sa akong side. So guys, mo ani na karon sa akong side. So muna na siya sa taas. So karon akong baligtaron na po. So kini banda ni ngunit sa side sa akong bana yung ngadto padulong yung corners na yan kana siya tapos paano na dire muna sa kanya, tapos ito yung sa ako mana siya guys. Mailan ninyo giday nga mga babae dili kayo kanang mahilig magkuan tanawa na ugubot. Ang sa akong bana tanawa mga folded yun na siya, diba? Folded kayo siya. So muna siya sa akong start ini muna sa ako So kini siya upo ni siya mga shirts na siya. Tapos ako ni siya abihan. So sa taas kana mo na mga bags na nako yung ako mga bado no. So ya kini diri siya mga bags po ni siya diri nga akong pang trabaho. So pasensya na guys, damo kalat kay pagkatimaan ni mag-vacuum ko. So na siya no. Na ako na nakaroon pang tangon. So bukas, ang gagawin ko na naman, lilinisan ko yung room namin, yung bedroom namin, yung closet ng bedroom namin kasi hati kami doon ng hobby ko. So ang lilinisin ko bukas, yung mga bags ko kasi nagkalat doon sa taas ng kung saan nakahanger yung mga iba kong damit. Tapos nandun sa taas yung mga bag ko. Yun ang gagamitin. Excuse me, yun ang ayusin ko rin bukas. So, see you until tomorrow. Bye-bye! Mali siya nga kung mga bags na ako ipamutang karon sa mga sacks kaya sa plastic. Kung ano, para dili sila mga lain. Kini siya guys, mo rin ginagawa sa akong nabibitong kay. Manginayang ba ko baling mahala. So,